ito yung gumawa sa tip ko, ano. Si, kilala yung celebrity, anak ni Michael Dimisa. Mark Hill pala. Si Job Eigenman. Look alike. Oh. Gawas ganyan po, Lord. Grabe. Ayun ang tira, pre. Basig di na nimo itira ha, kay gwapo na kayo. Dito Basig buta na sa altar. guys, dito ako sa bahay niya, bahay nila. Oh. Habang nagpa-practice, nag-repair sa Q-stick. Kumplito, imon yun ang ikuhan pa ba? Tinuod ba? Di naman, kanang lingaw-lingaw ako. Mga tos naman ako ni. Kanang nakita mo ako mga tos ako. Sa atin kung complete. Sir, ahora, pero hindi ko magmamay mo, sir. Gamitan natin ultimate weapon. Kaya ba nung po doon nga natin kay sobrang kamoy? Oo. Itong isang adlaw lang po ninyo abot. Ha? Itong isang adlaw lang. Diba? Ang pasabot na po. Kaya ba nung po natin kay sobrang kamoy? Hindi ako doon palit. Sabi ni Lolo yung friend, saan wala ako may nandano. Love that brand. Uy! First time walang video sa YouTube. Short video na. Tama na. Ako boy! Lubong. Stop me. Wow! Ito ganito, di ba? Ganito, sanay ko na. Ay nga, tama na, kalimot ko. Yeah, terrible. Dahil gire siyang ano, tipo, anong uga? Tama sa Walang imong power siya. sa imong tako, di ba? Kuha na ko yung papatama sa tako. Lisod na. Kay gamay. Pero papiti ka, gusto kayo. Lain lang kayo, parang sa kay, di ka gusto mo pitik, mamitik gapon siya.
Lagi. Sa pisas mo eh. Isa sa iyo. Charge 30% na. Uy! Ano, uy! Na! Ay, kabuhang mo na banda mo na. Parehas ba ba? Bilak ka eh. Piyay ka. Grabe pagka. Bilak ka. Kung sino sa tangin na Lampas, lampas, lampas. Saan ito pagkatira eh? Ipag-surbol. Kumpiyansa, kumpiyansa. Las boletas. Wow! Okay. So, nanak ko yung 400. Yes, was. Gusto ko mo siya. So ni 400 na naman kay 1. Ay isa ka daw. Ano siya diwa kan? 570 pesos. Oh. Sige, dito sa liya ko 100. What? Ano na do? Kita na may paglagan. Una-una ba? Wala na may pariya sa Continental ba? Dito yung kita agad naman eh. Dito ko matong page na eh. Dito din ko sa Culic. Ano ka? Bisaya. Oy! Inosente lang ang natat. Oy. Nice,
Patong din ang tira ako. Mal. Walang tira. Pero may tira ba? To be continued. Napuha eh. Final. Kamoy Athlete Brown. Gwapo. Murag sa nagtaod ka No, gwapo. murag machine, no? Hmm? Shout out nga pala sa kaibigan natin, no? Una sa lahat, nagpapasalamat kami sa sponsor natin, ang Kamoy Athlete Brown, no? As you can see, pulidong-pulido, parang gawang machine, no? And, of course, this made possible by our friend, Eric the Man again. Alright, sa lahat ng mga gusto mo pagawa dyan, no? Welcome tayo dito sa sa kaibigan natin. Pero hindi kayo welcome kasi hindi kayo magkaibigan. Okay, thanks, bye. Bye.